Hi guys, good morning. Magluluto ako ngayon ng crispy pata. Kaya lang, yung crispy pata na lulutuin natin ay hindi ito yung usual na ginagawang crispy pata. Kasi ito yung paa doon sa likod ng baboy. Di ba apat ang paa ng baboy? Ito yung parting sa likod. Yung ginagawang crispy pata ay yung nasa harap na dalawa. Kaya kung mapapansin nyo ang laki. Anyway, simulan na natin. Nagpakulo na ako ng tubig. Lagay natin ang bawang, sibuyas, paminta, kunti pa, kunting asin, lagyan natin ng bay leaves. Sunod natin ang soy sauce. Ngayon, pwede na ilagay yung baboy. Saka tatakpan natin. Pressure cooker ko para mas mabilis. Ayan, mga 20 minutes luto na yan. Ayan, nagsimula na siya mag-ingay. Hinaan natin nga po. May dumadanat rin. Sige, balikan natin yan after 20 minutes. Ito na siya after 20 minutes sa pressure cooker. Palalamigin ko lang tapos piprituin na siya. Init.